Umarap ko pa. Mapanood kayo, kaway kayo. Ayan. Sige. Aureni na po. Din kaya katamong artista. Usok mo may no? Tuyo nga tayo sa sa. After 3 months. Happen. Matagal din rin Canada. Kapit kay YouTube. Oh. Canada, sige. Hoy, mga Canadian, kumusta kayo riyan? Huwag na kalimutan ang nandito. Pumunta Canada. Ang sinalon eh. Teka po mga likod. Si Francis sa malikod. Teko balong kasabi. Puro sang English. Kubyasang mag-English. Dapat ka Tagalog. Kubyasang English. Ganaan ka pa kasabihan sa kayo. Okay, nandun lang. Eglay na yan dyan. Wow, di Banji. Pumunta na kami inaanak mo. Oh, ay, Colette, padala kang kay. Pamasko na. Panabihin ako Oh. Madagon siya. Oh. Bailay. Mapoy idol mo. Uy, Baba Simon. Kumusta? Ayaw kami opera mo to. Katarata. Ay, layo kayo. Layo kayo fiesta. Oy na. Oh, next. Oy na. Na. Kumusta na, Banji? Deng anak mo, ikaw yung nang Ken. Layo, kumusta kayo? Oh, sa ita na. Oh, ma. Ayaw rin yung anak kayo. Ate Banji. Banji. Layo, deng anak Ken. Sabi ka Banji. Kasmin. Ate Vicky. Hello. Hello. Ito pala. Punchline. Oy, Elaine. Len! Interview ka daw. Oy, papakala sa YouTube to. Do you know me? Hindi, sa mga Canadian doon, kilate. Ay, oo. Oy, ito, tingnan mo. Mga take out. Take out, tingnan mo naman, nakita mo yung bahay. Oh, papakita ko sa kanila eh. Mapapanood sa YouTube. Yan ang 1 week kong pinaglinis ng buong bahay. Pag-duty, naglilinis ako, joke. Sige, thank you for that. Kuya Ryan. Ate Vicky. Ate, oh. Ano, bilang Canada. Ito, oh. Yan po, pisa ko, si Ryan. Kakasal po. Oh, Canada. Oh, masira yan. Hindi. Si Kuya Mer. Si Kuya Mer, Ate Lail. Ay, Ate Lail. Col Lail, tsaka si Ate Banji. Ayan, si Lapang Eddie. Kumusta daw kayo dyan? Kaway ka, kaway! Yan. Lang. Bye. Hello. Ayan po, yung mga cook natin. Hi. Ayan, mapanood ng mga Canadian doon. Hoy, nakikita akong kumukuha na. Hindi. Kumusta? Ate, ayan. Kumusta? Kumusta daw kayo? O, Blads. Hi, hello. Dala ka YouTube niya. Dali kong Emer. Okay. Kong Emer. Shout na kami, no? Ang ganda nung niya mo. Marineno ko marugo. Muli na karen. Muli na kayo, danong mo. Alam na lang kayo, pero sali kong GSM ang pong nesty. Ayan. Okay. Parang ko ilalihan to. O, nang. Ayan, nangilay, mag-toothbrush ka. Sa guli ka, no? Alam, malaki ni YouTube ang dalman ni Kong Emer, Ate Banji, hindi Canada. Ba, bisa mag-message. Uy, nandito na naman ako. Tingnan niyo. Ayan, ang bis ng pangyayari, dito kagad si Elaine. Oo, yun ang sinasabi ko, flexibility. Hindi lang, magtututbrush ng sinanang.
Na, lalagay ko sa YouTube to. Mapanood kay Kuya Emer, Ate Banji, Kuya Lael, mga apo mo. Surprise ako! Tsaka apo mo. Ayaw po. Okay, message sa kanila. I love you, I miss you, happy Valentine. Magseserve ako, kaya nagmamadali ako. Happy Fiesta. Happy Fiesta to you. Okay. Sige, bye-bye. Bye-bye. Love you all. Separada ka rin. Unan may gayi, Francis, ba nang aking ati-atihan? Francis, bakit ang ati-atihan? Oh, erepay kitchen, erepay kitchen. Alang. B. makanyan. Action ninyo. Idol ko naman na lang yung maka-heels siya po.